Napakabonggang sorpresa naman talaga! Stories never have endings. Patuloy ang pagbibigay ng pagmamahalan sa isa't isa. A blessed afternoon mga ka-JFS. Sisimulan na naman natin ngayong hapon ang pagbibigay ng saya at sorpresa. Kung kaninang umaga ay nasa Magaraw Camarines Sur tayo, ngayon ay malayo-layong biyahe dahil pupunta tayo ng Ocampo, Camarines Sur upang sorpresahin isang pinakabonggang dalaga na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. Walang okasyon, walang kaganapan, isang regalong pagmamahal lamang mula sa kanyang boyfriend. Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, dito sa likuran ko, meron tayong 2 buckets of Chicken Joy from Jollibee. We have 2 boxes of pizza from Pizza Hut. Meron tayong napaka-cute na 3-feet stuffed toy. At syempre ang ating letter na nandun sa gilid. At syempre ang ating napaka-cute at bonggang customized cake. At syempre ang napaka-bongga din nating fresh flower bouquet. So talagang napaka-bongga naman ang regalo na atin sa ating Miss Boo ngayong hapon. So tara na, kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. I am Ate Angel, Love and Surprise Ambassadress. Patuloy magbibigay ng good vibes at kahit masama ang panahon, tara na't biyahin na natin si Ate all the way to Ocampo. Dito na tayo sa Ocampo, Camarines Sur. Tara na't samahan niyo ako sorpresahin si Miss Boo ngayong hapon. So, dito tayo along the highway. Just that. Ay, alam na nila. Okay, mag-ingay. Pagdating doon, di niyo akong kilala ha. Sabi mo, may delivery na lang daw. Meron na. Sino ba? Ay, ano daw po? Ay, may, ano lang po ba, may interview lang po kami sa bed. Halika dito, ma'am. Ba't ka natatakot sa akin? Ano, ma'am? May deliver lang po kami, ma'am. Balik po, ipapareceive lang po namin. Pero, may papasagutan lang po kami sa inyong survey. So, Pilipinas, 2018.
Halika po dito, ma'am. Ma'am, bali po, meron po kasi kaming information dito sa inyo po ipapadito. Upo muna kayo, ma'am. Nagmamadali po ba kayo? Bali po, ma'am, taga dito po kayo sa, ano to? Anong address to? New Moriones. Ilang taon na po kayo dito, ma'am? 29 taon. Ilang taon na po kayo, ma'am? Talagang 29 na taon since birth. Ayan. So, kumusta naman po ang may asawa na po ba? Anak? Wala po. Single po? Single. May boyfriend po? Wala. Wala pong boyfriend? Ano pa po, meron ano si ma'am, tawang-tawa si ma'am. Ma'am, sasapukin niyo ka. Charot lang. Pero ma'am, vlog lang po yan, ma'am. Kasi po kailangan namin biglang ang interview sa inyo. Kasi po, meron din po kaming ipapareceive sa inyong deliver. Okay lang po ba? Okay lang po ba? Okay lang po ba, ma'am? May papareceive kaming deliver. Pero po, ma'am, may bayad yun. Ining kaulay nindo. Sino po? Ining kaulay nindo. Ining kaulay mo? Sino po yan? Sino ko yan? Sino po yan, ma'am? Hindi ko bistado yan. Bakit ko kausap niyo kung di niyo kilala? Second na nga. Hindi na siya nakikita. Nawawala. Ayan. Sige ma'am, pwede naman po, sumama muna po kayo doon sa akin ma'am para po ipareceive ko lang sa inyo. Saglit. Tara ma'am, Wow, ano ba ito? Yan. papareceive ko muna yung deliver sa inyo. Grabe yung ano natin. Along the highway kasi, yung bahay ni ma'am. Halika dito ma'am, wait lang, may kukunin mo ako. Kaya dito ka na lang ma'am. Diyan ka na lang ma'am sa highway. Ba't tawang-tawa ka? Ba't tawang-tawa ka? Sabi ni ma'am kanina, wala siyang boyfriend. Yung ka-video call niya, boyfriend niya pala yun. Ikaw talaga ini-excuse mo ko ha. Ano po bang kaganapan ngayon? Bakit parang ang saya-saya niyo? Nasusuya ka? Ba't ka nasusuya? Sige ma'am, willing ako makinig. Bakit ka nasusuya? Wala man. Sige, mamaya tatanungin ko kung ano yan. Mamaya tatanungin ko kung ano yan. Sige ma'am, pwede po bang ipakita namin sa inyo pusa yung regalo para sa inyo? Handa na po ba kayo? Handa na po ba kayo ma'am? Sige ma'am, pwede niyo na po itong i-open dito tapos po para makita niyo kung ano yung regalo para sa inyo. Kabahan ako. Kinakabahan ka po? Okay lang yan, ma'am. Sige lang naman. Sige na, go. Sige po. Oh my God! Napakabonggang sorpresa naman talaga! Hello, Ma'am Jessica! Halika dito! Hello, Ma'am Jessica! Halika dito! Lumapit ka dito. Ayan. Hello, Ma'am Jessica! Kumusta po ang araw niyo ngayon? Sabi niyo nasusuya kayo. Bakit kaya nasusuya si Ma'am Jessica, no? Ma'am Jessica, ito pong mga regalo na to ay para sa inyo. Wala pong espesyal na okasyon. Pero gusto lang po ni Sir Alvin na iparamdam sa inyo kung gaano niya po kayo kamahal, talagang bonggang-bongga. So ito ba, meron kayong customized cake, meron kayong fresh flower bouquet, meron kayong stuffed toy bouquet, stuffed toy, meron kayong chicken joy, may pizza, at syempre nakikita nyo naman yung decoration para sa inyo. So kumusta naman? Nasaan yung fresh flower bouquet natin? Ayan. Hello! Hello, hello, hello! Ayan, ma'am! Tanggapin niyo po itong fresh flower bouquet para sa inyo. Wow, nakakabongga naman talaga yung bulaklak. Kumusta naman po ang feeling na nasurpresa ngayong araw?
Kumusta yung feeling na masurpresa? Anak, masyado mainit. Ganda na video. Kumusta po yung feeling na masurpresa, ma'am? Naiiyak na si ma'am, pinipigilan niya lang. Okay lang ma'am, umiyak pa sa punasin yung sipon. Ayan. Ano po ma'am, kumusta yung feeling naman na surpresa? Masaya, yun lang. Pero bago yan ma'am, meron akong gustong basahin na message muna para sa'yo. Siyempre, hindi matatapos tong surprise na to nang walang message. Sweet message para sa inyo. So, andito na tong message. Hi po! Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigay ang araw na ito upang maibigay ang munting sorpresa ko sa isang taong very special sa akin, na si Ma'am Jessica Obias Martilios. Pangdawa kay Kagawad Nelly Martilios Aguinilio, salamat po lang ng marami. Hi Bu! Na-surprise ba kita? Bu, thank you sa pagmamahal na pinamati mo. Sa ko, dawat na 3 years na kitang magkarayo. 3 years din na walan tayo ng komunikasyon kasi nakagibo ako ng bad image. Para sa relasyon ta, pero hindi ako tumigil para makontak kita. Thank you sa second chance na tinatao mo sa sako. Bu, andito lang ako lagi para sa imo. Bu, I love you very much. Mo, 1,000 hugs para naman sa iyo. Wow, bongga, sana all 1,000 hugs. So, ma'am, meron pa din po akong isang video message na gustong ipapanood sa inyo na pinabibigay din ni Sir Alvin. So, dito yung video natin. Ito po yung video. So yan, good afternoon. Ano ko lang sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon na pinakabutan ng magagayang panahon kasi magagayang kaisipan. Then, pandawa po, nagpapasalamat ako kay Kagawad Nelly Martilios Aguinilio. Siya po, isa sa mga nagtapang sa ko upang maging okay kirari po kami dun sa iyang pamangkin. And then, pang-tulo po, nagpapasalamat ako sa JFS Dental Service ng Naga City. Ito po ang kinuha ko upang mag-service. Then, pa-surprise ako kay Ma'am Jessica Obias Martilios ng Memorialist. So, ay po, sana po surprise ka at sa kuyang paandar na ini. Kasi mga kaugmata ka sa aldaw na ini. Gusto ko lang pangalit sa iyo, special ka sa kuya. Nadawaharayo ako sa imo. Special ka. Kasi dati, kang yaon ako dyan ko lang nagtitibo, napapamati ko sa imo. So, dawaharayo ako, gusto ko may pamati ko mong kiraray sa imo na special ka sa ko. Grabe ang rayo na distance tanduwa. Gusto ko, ramdam mo yung pagiging mauma sa ko. So, ayan, nagpapasalamat ako sa imo po na pinaan mo pa ako ng second chance para ipadagos ko ang sa kuyang sincerong pagkamot sa imo. And then, dahil masasayang yung pagkakataon din na itinaw mo sa ko. Thank you and God bless. And go lang mo, laban lang para sa journey mo. Kaya mo pagsuko ng journey mo, yaon lang ako dito para sa imo. Susuportahan ka sa mga plano mo. Yaon lang ako pwede sa dito sa imo. So, ayan, maging mabuha ka po. Bye-bye! Wow, naman talaga. Napaka-sweet naman ni Sir Alvin. So, ma'am, naiiyak na si ma'am daw, pero pinipigilan, pero naluhan na siya. Ayan. Ma'am, so, narinig po namin sa video ng pangalawang chance. 3 taon kayong hindi nagkita. So, kumusta naman po yung nakakagandang feeling na hindi tumigil si Sir para makita o makontak ulit kayo? Di ba nakakakilig yun, di ba? Nag-effort po talaga. Ano naman po, ma'am, ang masasabi niyo tungkol doon? Salamat sa lahat dahil nagtira ka pa rin. Kasi thank you. Ayan. Ba't ka, nasusuyak ka pa ba?
O, tanong ko lang, nasusuya ka pa ba? Hindi na siya nasusuya. Okay, ma'am. So, napakasayang araw po para sa inyo po itong mga regalo na to. At sana po na-appreciate niyo po ng mabuti yung ibinigay sa inyo ni Sir. At masaya din po kami na nasurpresa namin kayo. So, ano pa po bang gusto niyo sabihin kay Sir Alvin? Siyempre po, sa pamilya niyo din po, makikita po nila yan sa ABS-CBN. Charot, GMA pala. Diba, ano pa masasabi niyo? Wala na. Salamat na lang. Salamat, surprise. Unexpected. Thank you. Isang I love you naman siya. Love you more. Oh, flying kiss naman. Oh, sana all. Ayan o. Maraming salamat po na naging parte kami and enjoy your day. Birthday. Ma'am, enjoy niyo yung mga regalo para sa inyo. May mga pagkain kayo dyan, okay? Ayan na everyone, ang ating sinurpresa ngayong hapon na si Ma'am Jessica Martilios all the way from Ocampo. At isang napakagandang dalaga naman talaga. So ma'am, stay strong and many more years para sa inyo ni Sir. At may second chance talaga, naniniwala ako dyan. Ayan, we are the JFS Metals and Services. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, subscribe for our social media accounts. Huwag niyong kakalimutan na abangan ang mga upcoming videos natin. At, ma'am, God bless you po. Isang bagay naman dyan!